Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Lumikan kakabsat. Naspak naman in George. Unang subo para sa inyo. Daludal, pudot. Tani. Gimas ya. Ay nga po. Thank you, Lord.